Okay mga kasangkayan. Jadi kami nagbabaklasin makinahin pinwheeler nga hino. Amon tiyadet mekaniko. Yan niya helper mekanik. Bali ang problema yan nga makina na tagasit asiting at hitang butso. Kaya babaklasin namin cylinder head. Kung ano talaga nagiging kausa nga tuturot asiting at hitang butso. Bali B-type ini mga kasangkayan namin babaklas. Model niya F20C. Oh, set niya model. Hino F20C model engine. Bali para hindi pa nakakakilala siya ang amon mekaniko. Si Jeffrey ito nit iya ngaran. Ikaw pa rin natin ngaran? Gabi. Gabi Last Sipson. Sipson. Oo, ito. Nakakapay ko kapag ah. Ya, ako naman. Di picture yak. Basag nila kita. Kabak daw. Ika pag selfie camera. Okay, mga guys. Para hindi pa nakakilala akin. Ako hindi Genorme. YouTube channel. Waray-waray song. Para makita niyo boss at amon mga waray-waray song. Mga Domingo kami naghihimuhin music. Kaya pag adlaw hit diri Domingo, yadi kami nagkakabisihan hit pag mekaniko. Ako kasi dinit engineer mechanic. Kapag hinambog. Ito picture yan to. Asayan nga permi kami yan eh. Asyait mga guys. Asyait ang buhay didi. GGO at GGO Corporation. GGO Builders. GGO Builders kami yan pala didi. Burungan branch. Jadi kami burunggan. Bali ini mga kasangkayan, overtime pa nam kay igbibiyahe ini bukas. Okay. Mga kasangkayan, hindi nam tatapuso na namon pag video kay para mabuligan ko liwat ang mekaniko. Damang salamat niyo pag kilawhan amon video.